Hi guys! Good evening! And I'm so happy today or tonight kasi dumating na yung in-order kong gitara, okay, sa Lazada. Okay? It's thank you seller, dumating na, and unboxing tayo ngayon. Alright? Bumili ako ng gitara kasi gusto kong lalong matutong maggitara kasi 'di ba, I'm a musician, tapos singer. Gusto ko din pag nagigig ako, at least nagigitara ako. Okay? So bumili ako, and of course sira na. Yan. Sira na kasi yung old guitar ko. Okay, very sentimental to sa akin. May sentimental value to. Yung gitara, ito. And sira na siya, umangat na ng tuluyan. Yan. Tapos ang daming alikabok. Tapos ito, nawala na yung parang screw na pang ganon. So kailangan ng palitan. And pangit na rin tunog. So bumili ako ng gitara from Lazada. 4,000 plus lang lahat. 4,563 lang lahat ang nagastos ko. Kasama na yung shipping doon. Okay, so thank you seller. At dumating na. Mabilis ha. Last week ko lang to. Siguro hindi pa nga nag 1 week. Nandito na yung ano natin, yung gitara. Okay, so simulan na natin ang unboxing of Skywing guitar, acoustic guitar. Mainit dito. Ilaw kasi. So unboxing tayo ng Skywing guitar na in-order ko sa Lazada. Okay, let's get it on. So dahan-dahan. Sa gitna tayo magsimula. Yes, ito na yung box. Dito muna siya. So here it is. Okay. May tape pa. Yan, tape. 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 Woo. Okay. Let's see. Let us see. Ito yung top cover, no? Oh! Parang, yun, yung freebie, oh. May freebie siyang strings. Global strings. Freebie. Thank you, seller. Tapos, yan, strings pa. Ilang set bang strings to? Strings. Tapos, capo! Yun, may capo pa siya. Right. As promised, binigay niya nga ito, yung cord. Kasi electric acoustic tong in-order ko. Skywing. So, aside from nakabox siya, nakalagay pa siya sa guitar cover bag. So, Skywing, guys. Skywing guitar. Ito napili kong brand kasi sa pag-research ko, pinakamagandang tunog siya and mura, pinakamura. Okay. Dito na to. So, buksan na natin. I pray talaga na walang damage. Oops. Okay. Okay. So, whoa, yes. Wow, nakalagay na sa guitar bag or guitar cover, tapos nakabalot pa. Kasi sobrang galing, no? Sobrang ingat na ingat talaga yung seller. Good job, seller. So ito na guys, yan.
Wala pa akong ginagawa, nilabas ko pa lang. Yan. Okay. I-focus natin ng konti. Yan. So yan na yung guitar. Punitin na natin. Dahan-dahan. Beautiful. Wow. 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 Tanggalin natin to. Tumingin ako sa mall and nakakita ako ng ganito din. May mga ano lang, alikabok. Nakakita ako ng same model, tapos same brand, Skywing din. Ang price niya doble, guys. Kung 4,500 kung nabili to, lahat-lahat na with shipping, sa kanila it's 9,000 plus. Doble. Dinoble yung presyo. Hindi ko lang alam kung order din yun online tapos binenta nila sa labas, sa mall. Wow. So, kitang-kita naman, walang gas-gas. So, thank you. Dito, walang gas-gas. Walang gas-gas dito. May alikabok lang. Oh, hindi pa siya natono. Ang ganda. Guys, so meron siyang amplifier. Meron siyang ganyan. Yan. Diba? Kinis. So wala siyang gas-gas. Seller, thank you. Alagang-alaga, wala talagang gas-gas. So that's one thing. Dito okay. Very nice. Walang gas-gas. So titingnan natin yung dito. Okay, it's working. Wow. Hindi ko sinasadya, no? Naka-t-shirt din ako ng pula. Oh my God. So, titignan natin, guys, yung tunog. Hindi pa natono, so i-try natin. Kailangan ng battery. May battery ba to? Meron pang battery. So, merong battery kasama. May kasama ng battery siya. Kasi kailangan may battery para gumana yung ito. So, i-try natin i-tune. Kasi meron siyang built-in na tuner na din. Okay? So, on natin. Ano ba? Tuner. Okay, tuner. Tuner face. Pag-aaralan ko pa yung pag-tune nito dito. So, ang gawin natin, yung sa phone ko na lang muna. Tune natin sa guitar. I have guitar tuner.
parang nag-buzz siya, buzz. Ito, tama. Try natin na may peak. May peak. Bago pa kasi yung string kaya nag-ano pa siya, nag-stretch pa. Kaya ginamitan.
sintonado na yung strings kasi nag-stretch pa. Pero so far ang ganda ng tunog. So, yun guys. Na-unbox na natin yung binili kong gitara na Skywing. Yan. Sa Lazada. And I'm satisfied. Ang ganda ng tunog. Ibang klase. Ganda ng tunog. Parang nag-echo. Malinaw. Matining ng konti. Diba? Masarap sa fingers. Hindi masyadong masakit. Kasi naka-low action na siya. Ang naging problema lang, mayroong konting bass. Yung parang tumatama, sumasabit sa mga frets. May bass pa ng konti. So, okay lang yun. Thank you, seller, for the wonderful guitar. I'm satisfied. Very good. Inalagaan mong mabuti yung pag-ship. Pati yung Ninja Van. Thank you. Inalagaan nyo yung pag-ship ng aking guitar. Thank you so much and very good siya. Ganda. So, yun guys. Thank you for watching and sana nagustuhan nyo yung aking unboxing ng my very first medyo mahal na gitara. Skywing guitar. Very nice. Sana magamit ito sa gigs and sana gumaling ako mag-gitara. Wala na akong rason para hindi matuto masyado kasi wala pa, konti pang alam ko sa gitara. Okay, so this is Jesse on Stage. Please subscribe to my channel, Jesse on Stage, and hit the notification bell para ma-update kayo sa mga vlogs ko. Okay, thank you, God bless, bye.